Kumusta kayong lahat? Isang mabilisang promotion lang po ng aking isa pang YouTube channel. Ito po yung Karimlan Urban Legend. More on urban legend, yung mga animated stories, yung mapapanood nyo rito. Please huwag kalimutan mag-subscribe, like, and comment para patuloy pa rin ako sa paggawa ng animation para sa inyo. Yun lamang po. Maraming salamat sa suporta. Kamusta po, Mr. M? Bale, meron ulit akong babagi na kwentong katatakutan. Ako nga pala si Ellie. Sa unang kwento, hindi ko nasabi na babae ako. So, naging lalaki ako sa animation na ginawa mo. Pero okay lang. May pagkabay naman ako. Pero, typical na magandang babae po ako. O chika babe. By the way, ito na yung storya ko. Hapon nun, habang nanonood kami sa TV naming maliit na di antena, yung kailangan pang ikot-ikutin para lang makakuha ng tamang signal. Naisipan ni kuya na mag-jogging daw bukas ng madaling araw. Pumayag naman ang dalawa kong ate, si Ate Lala at si Ate Cecil. Tinanong pa kung gusto ko ba daw sumama. Siyempre, oo agad ako. Dahil nga bata, ay excited. Nagpaalam pa ako kay mama at parang ayaw pa ako payagan. Dahil nga, kilala niya ang mga kapatid ko na baka pagtripan na naman ako. So dahil bunso ako, ay nag-inarte pa ako. Iniyak-iyakan ko pa si mama para lang payagan ako. Pinagsabihan niya na lang yung mga kapatid ko na ingatan ako. Alas 4 daw kami gigising, sabi ni ate. So natulog ako na maaga dahil sa sobrang excited. Magkakaiwalay ang kwarto namin pero magkakatabi naman. May kanya-kanya kaming kwarto at ako nasa kwarto nila mama at daddy. Nalimpungatan ako. Hindi ko alam kung anong oras na nun. Basta kuliglig lang yung naririnig ko. Sobrang dilim pa nun sa amin. Kukunti pa lang kabahayan, masukal, mapuno, at di pa sementado ang daan, maliban sa highway. Lumabas ako ng kwarto at dumiretso sa kwarto nila ate at kuya. Ginising ko pa sila. Ni-review ko si Ate Lala. Te, gising na. Jogging na tayo. Pero di ako pinansin ni hindi siya gumising. Tinalikuran pa ako. May malaking bintana sa gilid at green plastic mesh lang ang harang. Natakot ako dun kaya umalis na ako. Nung papasok na ako sa kwarto ko, nakarinig ako ng sit. Napahinto ako at napatingin sa pintuan namin na may salamin sa gitna at diamond ng hugis. Kapag umaga, hindi kita ang loob ng bahay, pero kapag gabi, makikita ang loob ng bahay. So, ayun na nga, napatingin ako sa pinto. Dahil nga gabi, hindi ko makita ang labas. Kaya naisipan kong tuloy ang pagkakbang ko. Papasok sa pinto. May sumitsit na naman sa akin. Napabalik ang tingin ko sa pinto na may salamin at sa pagtataka, lalapit na sana ako. At sa di inasahan, biglang may dalawang pulang mata ang lumapat sa salamin ng pinto. Banlag at pulang-pula talaga ang mga mata. Maitim ang muka at ngumiti sa akin dahil naaninag ko pa ang ngipin niya. Sa sobrang taranta, napatakbo ko papasok sa kwarto. Nanginginig sa takot at napayakap pa kay mama. May bintana sa tabi ng bandang uluan ko. Kaya nagtalokbong ako ng kumot. Mama ko ng mama. Pero sa mahinang boses lang. Totoo pala yung hindi ka basta-basta makakasigaw dahil sa kaba at takot. Kapag nasa sitwasyon ka na, hindi gaya sa mga horror movies
na nakakasigaw pa sila ng malakas. Waray ang mama ko. Kaya sa isip ko, siguradong ligtas ako. Sa bunganga pa lang ni mama, kahit aswang, sasakit ang tenga. Malakatipunerang ina. Haha. Simula nun, takot na ako sa pintuan namin kapag gabi. Malaki talaga ang trauma ko sa pintuan namin na yun. Maski noong 2014, nung nag-aaral ako, may nakita ako isang figura na mukha ng tao. Kaya nagpasama ako sa boyfriend ko noon. Ayoko tumingin doon. Ang bintana sa gilid ko, sinasara ko. Maliban sa ulan ko, kasi green plastic mist lang yun. Hanggang ngayon, na may pamilya na ako, iniiwasan ko pa rin na tumingin sa pintuan na yun kapag gabi. Kaya ang ginagawa namin ay tinatakpan namin para maging komportable kami sa loob. Ilang araw ang lumipas, nilagnat ako sa tingin ko dahil yun sa nakita ko sa salamin ng pintuan namin. Malapit na ang Pasko at dinala ako sa doktor para ipa-check up. Halos 1 linggo din akong nilalagnat nun at may kasamang malutong na paggubo. At ito na nga, Mr. M, araw na ng Pasko. Katoliko kami pero hindi kami naghahanda kapag Pasko. Nasasayangan kasi si mama ko pag sunod-sunod ang handaan. Bagong taon lang naghahanda si mama. Normal na gabi lang sa amin dahil mataas ang lagnat ko. Eh nakatulog na ako. Ewan, pero nung gabi na yon, ang bigat at ang sakit ng katawan ko. Biglang may sumigaw, si mama. Nagising ako. Mura siya ng mura. Nanlilisik ang mata na parang papatay ng tao. Tumakbo papasok sa kwarto namin si Ate Bingbing, ang pangalawang kapatid ko. Nagtanong siya kung anong nangyayari. Si Bunso, muntik nang mahawakan ng aswang. Gisingin mo kapatid mo, magsindi kayo ng goma sa labas. Sabi ni mama. Dali-dali namang ginising ni ate ang iba ko pang mga kapatid. Pero si ate Lala lang ang tumindig. Yung 2 ko pang kapatid, walang pakialam, tulog mantika. So ayun po, ang kwento ni mama, pareho kaming tulog. Nang bigla daw akong sumigaw ng mama. Pagmulat niya, nakita niya, may kamay sa bintana. Napilit akong inaabot. At dun siya nagulat at napamura ng sigaw. Hindi kasi nagsasara ng bintana ang mama ko. Ako lang talaga nagsasara nun dahil sa takot kapag gabi na. At parang may sisilip sa akin. Yun nga po, mataas ang lagnat ko. Kaya di ko naisip na isara pa ang bintana. May aso po kami. Ang pangalan ay Bu. Kulay puti. Matalinong aso ang alaga namin na yun. Malawak kasi ang lupa namin noon. At dahil hindi pa matao, kaya masukal na. Gubat pa. Kaya nung nakarinig ng sigaw, ay dali-daling tumakbo at nagtatahol ang aso namin na si Bu. Biglang may mabigat na yabag sa taas ng yerong bubong namin na halos mayupi at masira. Si Bu naman ay panitahon paikot sa bahay. Kumuha si Ate Bing ng buho na matulis. Yun po ay sinadyang pantusok na pang-proteksyon namin sa loob ng bahay. Nakaramdam ako na kailangan kong umihi. Kaya nagsabi ako kay mama. Habang palakad kami papuntang CR, ay naramdaman namin na sumusunod din ang yabag sa bubungan. Totoo pala talaga na alam ng aswang kung nasaan ang pakay nila. Amoy na amoy nila ang gaya kong may sakit. Tinutusok nila ate ang yapak ng aswang. Palit-palitan sila. Naalala ko pa na sabi ni Ate Lala dahil may pagkatibuyod at palabiro pa. Sabihin ba namang
Hoy, hindi masarap ang kapatid ko. Walang yakat eh. Hanggang sa inaswang na lang ako. Binubuli mo pa ako. May butas-butas ang bubong ng CR namin. Nakabantay si Ate Lala at si Ate Bing sa mga butas. Dahil kahit anong oras ay pwedeng sumilip ang aswang. Huminto ang yabag ng nilalang sa bubong nang nasa CR na kami. Si Mama naman ay hawak-hawak pa rin ang itak. Malakat na punera talaga. Pagkatapos ko gumamit ng banyo, bumalik kami papuntang kwarto. Sinusundan pa rin kami ng yabag sa bubong. Lintek, minsan na nga lang habulin, aswang pa. Si Mama, mura ng mura, nagsasalita ng Bisaya. Hindi ko maintindihan, pero ramdam ko ang diin sa bawat salita. Maya-maya, tumigil ang aso namin sa pagtahol. Sabi ni Mama ay wala na ang aswang. Inutusan niya ang mga ate ko na magningas ng goma sa may gilid ng bintana. Nagtinginan pa sila ate. Siyempre, wala silang choice. Lalabas talaga sila ng bahay. Hawak ni Ate Bing ang bao, goma at posporo. Samantala naman si Ate Lala, hawak ang itak. Na walang ano-ano ay biglang nagalulong ang aso namin at nangangalit. Nakita ni Ate Lala ang maitim na nilalang sa taas ng bubong ng kabilang bahay at sabay lundag. Kumaripas ng takbo si Ate Lala at nasara ng pinto si Ate Bing. Galit na pinag-aampas nito ang pinto. Sabay sabi ng, "Bisit ka, Lala. Buksan mo ang pinto." napagbuksan lang ng pinto si Ate Bing nang sumigaw na si Mama. Hoy, Lala, sa ate mo nasa labas. Buksan mo ang pinto. Doon lang bumalik sa ulirat si Ate Lala nang buksan nito ang pinto na natataranta. "Bisit ka, Lala." Buti na lang din ay lumapit pala sa tabi ni Ate Bing, si Bu. Prinotektahan niya ang ate ko. Magdamag nagising si Mama, Ate Lala at Ate Bing. Ang aso namin ay tahol ng tahol sa kabilang bahay. Bali yung bahay na yun ay sakop pa ng bakuran namin. Bahay ng lolo ko, pero wala ang lolo ko noong mga oras na yun dahil nasa ibang lugar siya. Natigil ang pangangaswang nang malapit na mag-umaga. Ang aso namin na Cebu ay natulog sa pintuan sa labas. Sa aso namin na Cebu, ikaw ang pinaka-favorite naming aso. Hindi ka nga lang basta aso eh. Parte ka ng pamilya. Sana sa kabilang buhay, magkita tayo at maging aso kita uli. Nung bata pa ako, ikaw ang nagturo sa akin kung ano ang shake hand. At pinagpapracticean ko magmano. Pag sinabing may kalaban, talagang alerto ka at sumusugod ka. I miss you, Bu. 21 years na nakakalipas mula nang nawala ka sa mundo. Nakatago pa rin ang mga picture mo sa aparador ni Mama. Salamat, Bu. Magandang araw po sa lahat. Isang mabilisang promotion lang po sa mga kapwa ko animator dito sa YouTube na sina Armark Animate. Mga live experience comedy yung mga content niya. Support niyo po si Armark Animate. Then si Gios Animation, help niyo po siya makareach ng 1K subscriber or more para ma-monetize mo po yung channel niya. Maganda rin po yung mga content niya. Check niyo po. Then ang last ay kay Endon Animation. Check niyo po yung mga content niya, mga comedy po. Support nyo rin po sila. Maraming salamat po. Okay, shoutout segment naman tayo. Ang una ay kay Ma'am Jane Cruz. Nataba ko dun sa hinampas yung phone. Sa trend yun na. Ha ha ha. Ang next ay kay Licha. Good evening. New subscriber here. Charlotte po. Paki-shoutout po sana. Inuulit-ulit ko po. Pinapanood dito. Sana po may bagong upload na po kayo. Thanks po. God bless watching from Korea.
Yun, salamat po Ma'am Lichar. Then kay Riz Cali Agosto. Pasyato po, lagi po ako nakasubscribe sa channel nyo po. Sana po mapansin. Yun, salamat sa iyo. Then shoutout kay Alrich Indoy. Ang komento ni Arma Sutres, salamat nag-enjoy pati mga anak kong stateside na may English subtitle kasi at gustong manood ng mga Filipino story. Mahalaga malaman nila mga kabataan ang yaman ng ating kultura. God bless sa inyong lahat, mga kabayan. From Sacramento, California. Kuya, pa-shoutout po. Lagi po ako nanonood ng mga videos nyo. Sabi ni Juby Jane Magdalan. Shoutout kay Angelo Mandulado. Then shoutout din kay Arma Kanimik. Gusto ko yung horror animation mo, Lons. Shoutout naman po. Ang komento ni ML Gaming, pa-shoutout kuya. Ang gaganda at nakakatakot yung mga stories mo. Then kay Ma'am Suzette Ansal, nakakatakot, shoutout from Caloocan City. Thank you, Karimlan. Then ang sabi ni Lowe, hi Mr. M, shoutout po, palagi ako nanonood sa mga videos mo since first video mo po. Yun, maraming salamat po sa suporta. Then shoutout kay Bob Minecraft 762. Palaging waiting sa bagong upload nyo. Pa-shoutout naman po, sabi ni Nataline Cayetano. Then shoutout kay Music at kay Donald Murty. Shoutout sa inyo. Shoutout sa next video idol. Natakot ako sa mga sumunod sa karo. Yes, pero parang hindi multo dahil parang mga kulto ang tsura. Sabi niya, favorite anime 14. Shoutout kay na Justin Yuri Leliepo at John Paul Nunez at Sena. Okay, sa lahat na nanonood at sumusuporta, ako po si Mr. M, ang taong nasa likod ng palabas ng Karimlan Horror Stories. Huwag pong kalimutan mag-like, comment at subscribe para tuloy-tuloy pa rin po tayo sa paggawa. So, hanggang sa susunod na animation video. Maraming salamat!